Flip Top, Ahon 7, Day 2, pangatlong laban ng gabi. Shoutout sa lahat ng performers natin ngayong gabi, mga B-boys, mga graph heads, mga DJs syempre, at lahat ng MCs, buong 46 MCs na involved dito ngayon sa Ahon 7. Flip Top, magingay para sa parating na laban, oh. San Juan Gym, San Juan City, shoutout sa inyo, Whip Caps, buong Flip Top staff. At syempre, sa lahat ng kasama natin mula kahapon pa, makakasama natin next year, 2017, palakas ng palakas sa Flip Top. Grabe yung laban na parating. Sa kanan ko, Visayas Division represent, mula Cebu City pa, magingay para kay Fangs. Naghirap ang mahirap na hirap na nagtanas. Pagpapatay ay lulusot sa daming butas ng batas. Lumabas ang pagsisisi nung ikay aming pinili. Madumi ka pa kasi sa tinta ng aming daliri. Matang nakabuka, walang nakitang maganda, kaya piniling pumikit dahil walang pinag-iba. Ang asul naging pula, walang ningning mga bituin. Kahit may araw sa watawat, bawat bukas madilim. Yo, shoutouts Rapolo, Unsavage, Turbo Hectic, What It Do, EMF, kay Giselle, mahal kita, yun lang. Sa kaliwa naman, Dasmariñas, Cavite, para sa inyo, magingay para kay Mod. Nung natila di titila, sang bagay pakikita. Sa pagpapakatibay ngumihinay bibihira. Puro hanap pakinabang lang sa mga nasisira. Umaasa sa bihirang matira ng masisiba. Makikita sa mata ko na ang maging sagana ay mithi kong parang buhat na lang ng salitang sana. Ngiti ng batang kapatid mo ang siyang pampagana at tagapagpaalala ng panatang magtiyaga pa. Nanalo si Mot ng coin toss, piliin niya si Fangs mauna. Hindi na natin papatagalin to. Pangatlong laban, Day 2, unang banat, pakinggan natin si Fangs. Yo! Puta! 3 buwan na pala nakalipas, sir, nung uli tayo nag-sound trip. Naalala mo pa ba yung beat? Papaalala ko sa'yo. Yung bugbugga, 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 bugga, bugga. Ako, sir, naalala ko ba yung kanta eh? Title nun, Suicide. Nag-sound trip kami sa Pasig, kinabukasan, battle ko sa B-side. Pagkatapos sa sound trip, dami pa sa ni Enigma, na dahil sa mga gagong bayolente. Oo, kasi walang palagang 4 sa taong lampas 20, kaya malakas na presidente, nagimala sa pasyente. Pinasakay kami sa trip nila, kaya boom, bigla kami na aksidente. Nung Biyernes, binugbog, binasagan ng bote ng coke ng hina. Yun ang ginamit sa pagtugtog ng mga bayolente. Kala ko joke, mabihira. Di makatulog ni sabay sa presidente o dope. Bisag ulo na hiwa. Kaya nung Sabado, inuntog ng amote, nag-choke sa Manila. Pero di bale, tinanggap ko ng buo. Nahiya at nawala. Natalo, umuwing pasa ang napala. Huwag kang umasa na mabuti sa akin, praning. Kaya hindi ko magawa kung pangit kayo tumanggap ng bisita. Malamang dating ko masama. Kaso, pakisabi lang sa kanila na pagkakamali nilang nilay, bakit hindi nila kami kinatay? Umuwi ako ng Cebu na walang halong pagsisisi o way sagol mahay. Bumalik ako sa Manila na ang awa ay iniwan ko sa bahay kasi pinabantayan ko yung sarili kong konsensya, may sarili ng lamay. Kaya Mot, paano mo ako tatakutin kung ang takot ko'y pinapauna ko na sa hukay? Lagay natin pinabayaan ko yung battle kasi mas importante sa akin ang buhay. Di ako gumawa ng rason, tang ina mo. Papaalam ko sa'yo ang tunay, sinadya ko talagang ibigay kay Jekin yung corona para palitan ko na sungay. Ano? Speaking of corona, sabi mo kay Sir para siyang si Steve Harvey. Mali siya ng kinoronahan. Dami nagpalakpakan at sigawan, kala ko malakas sa punchline ng binitawan. Kaso, palpakan na piling referensya, malambot kamot, yun ay sapat na ebidensya. Kaya si Bak sa Haring Leon tumpusi o nagpakapusa. Kasi sa kagustuhan mo maging hari, yung corona ng Miss Universe ang gusto mo makuha. Bakla ang puta. Kaya ang ibig ko sabihin, sa sinabi mo, mukhang may ibig ka sabihin. Kung bakla ka talaga, Mot, ba't di mo nalang sabihin? Sige nga, Ahon 7, tulungan niyo ako. Mukhang hindi niya pa ibig sabihin. Ito lang dapat niyo sabihin. Aamin na yan. Aamin na yan. Aamin na yan. Tas sabi mo pa kayo, Nax, manunood ka lang ng patalastas. Buti pa yung champion doon, walang chok. Yabang. Hinay-hinay lang tol, yung kayabangan mo, umaagos na parang false. Kung ganun gusto mo, buti pa yung Mot sa aparador ko, may balls. Kasi bakla ka, Mot. May gatas ka pa sa puwet. Kakantutin ng Haring Leon tong pusang bubuet. Bukod sa sinulatan kita ng mga barang malupet, bumalik lang ako sa Manila, sir, para makipagsuntukan ulit. Di kasabot ng bata porbida sa mga laban dito.
Di kasabot ng bata porbida. Suntukan kasi ako ay purong siga sa mga laban dilan to puro pabida. Kung alam mo lang nang dahil sa mga sugat ko, di lang karir mo. Niligtas ko pati liga. Tanong mo kay Enigma. Kasi hindi ikaw ang gusto ko makalaban mo, kundi yung mga tao ng bugbog. Nakaka-bad trip lang kasi yung pinaahon niya ako kahit alam niyang hindi ako lumubog. Kung inisip mong kalibel mo na ako, sadyang mali ang yung kutob. Tinanggap ko lang ang battle na to para makabuhos ng sama ng loob. Game! Pinaalala nito, sir, nabugbog pala kayo. Nabugbog din ba to? Buti nga sa'yo. Ngayon, muli kang nagbalik sa syudad. Ngayon, masasamain ka dito. Paumanhin kung gagayahin ko ulit yung iskema niya ng intro. Kagubatan mo'y kinukumpara mo rito, pero mga hayop lang kunwari. Kami rito mas agresibo. Tunay na hayop sa ugali, kaya sa syudad namin iba. Sistemang umiikot lang sa kalye. Pagaling at dumiskarte, pinagsasamantalahan lang mga tulad mong dayong ignorante. Kaya sa lahat ng mga salbahe na di na mapalagay, mga masamang loob na naghihintay, may bagong salta na naman ngayon na maho-hold up, kaya flip top, mag-ingay! At sa mga hindi sumigaw, di raw siya magbibigay. Pero, hari ka sa gubat ninyo, bay. Hayop na galing pang Cebu. Eh di saan ka nag-check-in yan? Sa Manila Zoo. Di ba nagpapakali yon ka, boy? Lasing bangis pa daw ng tigre, oh. Sige, ako'y pabor. Tutal malakas din ang amoy, kaya sa palagay ko nga'y lion tiger, katol. Oo, pamatay lamok, dapat lang sunugin ka. Gawing abo, pinuhin pa. Tamang katol yung replika, sakto pagtapos kong bilugin at paikot-ikutin ka, ano katol? Nakapag-eroplano ka lang bisakol, feeling cool ka na at fame boy. Huwag kang ang umastang foreign rapper, baka pangalanan kitang J. Coil. Ganyan ako mangengkoy, sige tawagin nyo akong isip bata. Tatawanan ko lang tong nadapa. Tingin nila sa'yo'y mabangis na leon, pero nung huling laban, nawala. Yung mga bara mo kay Senon, naipit. Yung choke mo, ang lala, kaya hindi ka ligaw na leon, nakakabuisit. Isa ka lang pusang gala. Bangis mo'y kulang sa gawa, kaya na napaaway si Sir Arik, baka nagtanim na yan ng galit. Bakit? Kung alam mo lang, ubus na yung takot ko, kagabi lang yun ang sabi mo kay J. King nung sa away na pasabit. Ikaw mismo nagbanggit ng pangsarili mong lait, nakakahiyang inubos mo lang yung takot, pero yung tapang hindi ginamit. Siyempre, aasahan ko na, ribat mo, para magmukhang matapang, mangangatwiran to. Ulol, sa bilis mo nga tumakbo, pati yung pang round 3 mo kay J. King na iwan mo. Sa bagay, ano nga namang aasahan nyo sa mga hambog lang napatpatin? Mahilig yata to sa malalamig kasi mukhang kulang yung kinakain. Yan ang huwag nyo gagayahin. Ganyan na papalapag laging madaling araw na kung matulog, kakanood lang ng O-Shopping. Pero bago pa to mapunta sa akin, sinira na ni J. King to. Kung naparito ka nga para ayusin, sige yayariin ko. Layon King ka lang puno. Layon ng agwat mo sa akin, ikaw ngayon ang alipin ko. Dahil ako'y layon din at mas maghahari pa rin ang layunin ko. At yun ang talunin to. Pagpanaw mo, itataga ko sa bato. Para sakto, nagawa ko na rin yung lapida mo. Pero galing daw sa pagkabigutong leon, kaya gutom to ngayon. Sabi ka nang lapain ako, pasensya, wala akong hilig mag-alaga ng hayop. Di ako magpapakain sa'yo. Walang balat! Yo, may gagawin lang ako isang bagay na kung saan si Fang sa hilig. Huwag mo na sulitin ang buhay, huwag kang tumingin sa paligid. Di ba magaling na insomnia mo? Magaling na insomnia mo, di ba? Ang linyang yon ay hindi mo inisip, sige matulog ka ulit mo at ito ang simula sa masama mong panaginip. Tutal, kamukha mo naman siya nung bata pa siya, mapapaniginipan mong ikaw si Chito Miranda. Oo talaga, Chito Miranda na walang halaga, mawa one hit
Gumbo lang kita sa pagpaslang. Pagsali mo dito, sayang lang. Para sa'yo, 1 taong kailangan. Ako, 3 araw lang. Ay mali, 3 rounds lang pala. Kaya itatali ko sa liig mo yung strings ng gitara. Habang papanoorin mo kami ng nere mo sa kama, di ko na kailangan magharana, maniwala ka sana. Nasakit mas dodoble bro. Magbibideo din kami, tas ikakalat ko sa publiko. Kaya malabong, katukat. Para sa'yo, puta ko magiging problema mo. Pare ko, ayaw mo na sana kung pilitin panghinto. Kasi gusto kong ituloy ang hindi mo pagising. Ang dakilan kung ba't makikita mo si Buloy, magiinuman na kami habang nakaburol ka na makimbing. Sobrang saya ko kasi pangarap lang kita. Nasa lupa ilibing. Pinatay ko si Mot bilang Chito Miranda. Si Chito Miranda ginawa kong Mot. Teka lang, yun na yung punchline. Mukhang walang nakakaalam. Nangyayari yon habang tulog ka, kaya di mo masyadong ramdam. Sabi ko, pinatay kita bilang Chito Miranda, kaya naging moth na lang na nagpaparamdam. Isang insekto ka na lang. Yo, teka lang. Isang insekto ka na lang. Teka lang. Insekto, nagpaparamdam? Tanong ko lang kanino. Nasilaw ka sa ilaw ng flip top kasi kala mo dito ka na magkakaanino. Sadya matigas ulo mo boy, lumapit ka sa osang tinghoy. Mamamatay ang insektong to at flip top ang magsisilbing apoy. Kaya makinig kayo sa mga sulat kong pinakawalan. Kasi ang insektong to sa akin may kahulugan. Di ba maintindihan mga sulat ko? Pues di na bago sa akin yan iho. Ikakagaling mo yan lahat, ako magsisilbing doktor mo dito. Teka lang, ilaw, osang tinghoy, insekto, kahulugan, doktor. Parinig muna ng palakpak. Binalik ko yung nakaraan nung si Dr. Jose Rizal may nakitang gamo-gamo na bumagsak. Yo! Ngayon alam mo na ang kwento ni Dr. Jose Rizal at gamo-gamo na makulit. Pinaranas ko na sa'yo personal mo, di mo na kailangan magbasa pa ulit. Inaasar mong insekto yung pangalan ko. Ano ka, nangaasar? Ikaw nga pangsit, pangil na may tartar. Bago tong laban, si Sir Arik nagmensahe sa kanya. Fangs, mapapasama ka sa ahon. Di si Gago, ang saya. Ba't di mo nakuha? Kala ko ba pag Bisaya, madiin magbasa kasi yung akala mong mapapasama mapapasama pala. Kaya ito mga susunod kung sasabihin, sana maintindihan mo na. Sa pagkabugbog, bumagsak ka man, mag-uuwi ka ng pasa. Bagahe mo, hindi madadagdagan, pero bibigyan kita ng dala. Kwaderno mo'y wala nang pakinabang, di mo na masusulatan. Pag ako dyan ang nagbasa, di ka nga maliligaw. Pero pag umuwi kang talunan, tsaka mo malalamang, wala ka na pala. Oo, simple lang yung setup, pero di nyo ba nasilip? May hipnotismong nakasingit. Bawat suntok bumabakas gamit mga salitang ikaw mismo ang nagdidiin sa isip. Samantalang sa'yo, nakakabwisit. Mga setup mong humaba sa kakapilit. Sa gulo mo gumamit na mga titik, nagiging ines lang at inip kapag inisip. Tulad ng senaryo mo kay J. King na patungkol pa nga sa sirko. Pero nakakaaburido. Sa sobrang haba ng kwento, yung suntok tsaka lang dumating paglabas pa ng video. Pero ayon nga sa kwento, siya raw ang leon na naparito para magtrabaho sa sirko. Ba't nasa liga tong tanga? Kung magsisirko ka lang pala, ba't di ka kay Alan Kay nagpunta? At ang dami mo pang katangiang hayop ka. Leon na nga, minsan nagiging tuko pa. Kasi pag si Luni nasa gubat, madikitin tumputa bukod sa pagiging tuko at Leon. Balak mo pa yata maging tuta. Ba't di ka sumali ng Showtime? Christmas rapper, sakto ka sa portion na yun, tol. Kasi pasabit-sabit ka sa paan ng bituin, nagmumuka ka tuloy, buntot ng parol. Parang Christmas light pa yung paiba-iba na kulay mo. Dahil sa ugali na di mo maiwas to. Teka, Christmas light nga, sakto, pinapaslang ko na ngayon, kaya makikita niyong patay, bukas to. At syempre, bilang pamasko, di mo na kailangan magpatawad, libre kitang pagbibigyan. Ako'y mangangaruling sa'yo ngayong ahon, malabaron kitang jijinggelan. Ano, salbahe ba ako? At iniisip mong ikaw yung bida na mananalo? Gago, ibang klase ang sama ko. Di ka mananaig kahit nasa tama ginagawa mo. Buwelta balentong 3 kung tanda mo. Mga naganap sa entablado. Sa lahat ng nasa right side, kalaban ko lang yung natalo. Samantalang Tundayo, nag-endorso. Naghagis pa ng album niyang baon. Wala naman ngang masama doon. Talaga namang pagbasura, tinatapon. Pero sakto yung album mo. Salamin pa yung titulo. Yung isang kopya, bigay mo sa akin nang may babasagin ako pag mainit ulo ko.
Pero di na to oras para magloko. Ito na yung pabali-baliktad kong hinain. Bitag na sa letra ko sinalin. Ngayon, katay ka sa pain. Kaya patay ka sa akin. Mga titikay matalas para sa akin. Sinubukan kong pagpalit-palitin. Pamatay pa rin ang sumatotal. Nasa todo ng talim. Todas tung animal. Di na ako magre-rebat. Di marunong tumira to mga idol. Yaw. Di marunong tumira to mga idol. Dami ng Bisayang nadamay sa ginamit yung rifle. Aba gusto ko kayong tulungan makahanap ng tamang angle kasi sa sobrang kapos at kulang tinamaan pati kandol. Di kayo naging patas kapatid, nilabag nyo ang Bible. Di pa marunong makipag-boxing, habol agad ay title, mas malakas kayo. Pwes wag mo kong tawagin Coco Martin, tapos na ako mag-sample. Mismo si Enigma, aminadong probinsyano, nagligtas sa kanya nung nagkarambol. Ano, di ba nasa taas na kayo na mapa? Ani mo ito gatog, pero nang lalait pa rin na mga Bisayang nagsusulat ng Tagalog. Luni, Krega, Aser, Marshall, Range, Tuwing, insecure ni mga yabag, dalaranig bulabog, palinya ako na kukutob, sumupalag niya usa-usaho na tugdapog. Di ba? Hindi porket kami yung nasa baba ay pwede nyo na kami madaya. Sa susunod sir, bigyan mo to ng laban sa Cebu. Para siya naman na magsusulat ng Bisaya, yawa! Mag-insayo kayo kung may bakanting oras kasi kayo sa gabi. Kung hindi nyo kaya mo, ibig sabihin nun, mas matalino kami. Wala akong pake kung makipagsuntukan ka sa labas. Tara, handa ko isugal ang pagiging Bisaya ko o anda may kalas kasi bad trip na ako sa ugali nyo na ang yabang madalas mukhang sino kung mamasta akala nila sila lang Pilipino sa Pinas. Kasi wala akong pake sa pera, sir. Mas importante ang dignidad. Kaso nangyari, kumuha ka ng hayop sa gubat at binenta mo sa syudad. Kabaliktaran ng realidad. Sa Manila, pinagpipirahan ka lang puki ng ina. So paano ari, kita-kits na lang sa gubat, paglugi ka na, real talk yun, tangina ka. Ano? Kasi pagiging mayabang sa ibang Manileño, nakakaapekto na sa tahimik namin buhay. Kung totoo ka talaga mo, tara, maglabasan tayo ng kulay. Wala nang bars. Real talk na agad, ito ang tunay. Malaking sampal sa pagmumukha nyo kung Bisaya magkakampyon sa isa buhay. Ano? Paano kung bubugbugin na lang kaya kita dito mo? Tal wala ka namang silbi. Pero bago yun, malaki ang pasa. Salamat ko sa iyo, sir, na napasa. Mapangalan ko sa poster, ako'y pasa. Doon sa mga fighter, ba't ka napasa? Di na mga squatter, ito'y pasakit. Pasanin mo ang krus. Sa gitna ng mga napapasada, mga bus, sa'yo kung makarinig ng mga pa. Sa kalye, pasa. Sagasaan kita sa kalye, dagdag traffic ka pa sa kalye. Tapos bubugbugin ka ng mga pasa. Pero sa kalye, na malaman mo ang kahulugan ng pasa. Sa kalye, ako may bomba na rebelde. Kaya patay tong pasaway at ignoranting naligaw. Wala magawa tong presidente sa pasabog na parang bombing sa Davao. Ba't ka pa napasali kung di ka marunong? Buong pa sa Bisaya, ako'y pinakamarunong. Lecheng hawa, ako'y ihasol pa sa dudong. Pisting yawa, suntukan sa Pasko, kaya pasapasapasang pasalubong. Ingatan mo lahat yan. May kahulugan niya na para bang tato. Mot, nagmukha kang si Enigma sa daming pasamong natamo. Abno, hindi to San Juan, magiging Pasig na lugar to. Ako may-ari ng Juanitos Mot, kaya bugbog ka sa barko. Wala akong pake kung matalo. Importante, nagkapangalan. Ba't ba ako gagamit ng lakas kung di naman masyado mabigat ang kalaban? Yeah! Pinagtanggol niya yung Bisaya. Ang angas pa ng ending. Kaso lang narinig ko na yan, Vuelta Balentong 3, yan yung mga linyang di mo nagamit kay J. King. Ilan sa mga laban niya sa gubat, laging mahaba mga rounds netong abusado. Yun ay uri ng wala sa tamang oras, dapat pinapakyo ka ng tao. Kasi pag nasa hometown, yung advantage, ginagamit mo masyado. Pero kahit lumagpas ka na sa saktong oras, di ka pa rin matawag na pasado. Kapag oras mo na, sana nga matodas ka na gago. Sobrang adik mo sa oras. Kala mo relo si JB Casio. Ngayon, di na magtatagal pa tong masamang damo pag sa oras ko sinakto. Parang dalawang kamay ng relo, parehong nakasentro, nasa 4. Ngayong sinet up,
kita sa oras, maalarma ka na sa babala ko. Yumukukat, magbigay ng galang tulad ng may relo sa braso, wala kang tongue twist na estilo. Dumodouble time ka lang sa paggamit ng segundo. Sa tigas ng ulo, pag eto, nag-wait a minute, yung kaping mainit, malamig na siguro. Pero paano nga ba natitiis ng tao makinig sa mga haba mong rounds kahit wak? Inaabot ka ng siyam-siyam para kang tang, dinaig mo pa yung 8 o'clock. Kala mo, mga tira mo pasok, at ikaw yung nangunguna sa mga nanonood. Magmumukha nga akong nasa likod pagkat pang chase down black ang bawat rounds kong kasunod. Malachito Miranda daw tumot. Kaya nga one hit combo kung tumumbok. Pati si EJ Power napasabi ng binoto ko si Mot kasi kada punch niya may suntok. Habang si Pangs, yung kinuprop lang na leon para sa sirko, nagbibigay aliw sa tao. Pagdating sa hanap buhay, magkaiba tayo. Ako yung job ko nasa punchline, panoorin mo ako magtrabaho. Kasi pag kumayod na ako, madalas di na naiisip yung oras ng pagkain. Pero kung ikaw nga si candlelight dinner, tawagin mo kung lunch break, panis ka na pagdating sa akin. Kaya yung TF, gusto ko sanang paagain. Cash advance na kung sakali. Tutal sa payat mo na yan, mukhang di rin naman ako mahihirapan na bumali. Ano, nakakapagod ba yung biyahe? Ba't pumunta ka pa tol? Nagipit pat naghabol, sana nag-isip pongger ka na lang na mas piniling mag-awol. Dahil anumang layo ng marating, pang mababang halaga lang ang yung galing. Tulad niyan, lumalaban ka na sa Manila, pero pang provincial rate ka pa rin, di mabahilig ka sa overtime. Di ka ba napapagod? Ngayon sa akin ka pa pumasok, pues sariling dugo mo magiging sahod habang lieg yung kinakat off, kaya permanenteng pahinga. Yung kontrata mo sa liga, mapifinish na dahil imbis na isang araw lang yung rest day mo, magiging in peace na, kaya wala nang halaga. Huwag ka nang umasa pa sa back pay. Ikaw yung bonus ko ngayong last day. Tinrabaho ko yung 12 months bars, ikaw yung binigay na 13th month pay. Kaya salamat sa'yo bilang regalo. Sa tulad kong di nagpatalo sa pagsusulat, naging banat na empleyado. Di ko porte ang housekeeping pero hilig maglampaso. Basta ako, employee of the year buong taon, naging malinis magtrabaho. Round 7, Fangs versus Mot. Magingay isang beses para sa kanilang pareho. At yun yung mga laban na panalo tayong lahat. Pero boto ng urado, 5-0 para kay Mot. Shoutout nga pala sa ano, teka lang, wala kasing kopya, pero shoutout kay Tatay Maweng sa mga kasama, kaibigan niya sa Thailand, kay Master Sanctus, hindi sa lahat ng mga tropa, halimutan na, pasensya na. Salamat. Judges. Yo, Marshall, tanga na sobrang hirap nun pare. Yun yung mga laban, lahat panalo. First round, binigay ko kay Mot, mas effective siya. Second round, tanga na imposible yun maangatan yung round ni Fangs. Isang buong suntok, isang buong round. Yung third round, parehong effective pare, parehong magkalibel, kaso nga lang nagkatalo sila kung rektahan ba o hindi. Yung anggulong pinili ni Fangs kasi parang pangkalahatan, tama. Tapos yung kay Mot, parang kada suntok kay Fangs lahat. So doon nagkatalo. So 2-1 Mot. Yo, quickly, ang binoto ko si Mot, pero putang na napakalakas pa rin ni Fangs. Feeling ko, ang lumamang si Mot dahil sa mga two-liner niyang bit-bit. Si Fangs putang na pag sumusuntok, napakalakas din. Kaso, parang yung two-liner ni Mot, iba yung dating para sa akin. Kaya binoto ko si Mot. Shoutout pala kay Sir Mark Ace. Yan, may kiling ako pala, barangay ng Pip. Yan, ang boto ko, sobrang hirap ng laban talaga, promise. Siksik talaga. Yung unang boto ko, yung round 1, binigay ko kay Pangs. Kay Pangs sa round 1. Sabi ko, sobrang massive. Yung round 2, binigay ko kay Mot. Yung round 3, binigay ko kay Mot.
Yo, Luke Ram. Yung boto ko binigay ko kay Mot kasi yung round 1, ang binigay kong boto para kay Mot. Yung round 2 ko para kay Pangs. Bali binasa ko na lang sa round 3. Ibang klase yung laban nila. Talagang nag-aabangan kami kung kaninong pinakamalakas sa suntok. Konting-konti lang nilamang ni Mot pero props para kay Pangs. Yung October, binoto ko si Mot. Nagkatalo lang sa round 3. Dun sa round 1 and round 2, tayo sila dun. Sa round 3 nagkatalo kaya binoto ko si Mot.